Hey guys, it's me, Rihanna. So for today's video ay mag-unboxing nga tayo ng napaka-exciting libro. So, fortunately, dumating na nga nakainaabangan na libro. And this book is My Safe Skies Archer. But before I unbox this, thank you pala kay Ate Nash Mercedes for this book. Oh my gosh, ilang months ko ito pinag-ipunan at hinugugan sa installment. Pero, finally, the wait is over. Dumating na siya. And yes, bubuksan na siya. Excited ako. Ano pa dadating niya lang kanina. Tapos yung rider, nagkulat ko sa kayo yung ingay ko. Kasi nga excited na ako. Alam mo yun? So, yun. Hindi ko na talaga kayang magbukas ka ng matagal. Ito. Ayan. Nakikita ko nga. Nakikita ko na. Putek. Nakikita ko na. Ito siya. Yan. Kung alam niyo yan. Please. Yung Firay ito. Siya na Kim Fernandez. Tapos ito pa. Si Hero ko. Safe Sky Archer. Oh my gosh. Yan lang. Guys, order na kayo kay Ate Nash. Ayun o. May paganyan pa yan. Diba? Ito, nakikita niyo yan. Yan, nakikita niyo yan. Nakikita niyo yan. Post kayo sa epic ko. Sheesh, ito na yan. Handa na ba? Handa na ako. Aayusin ko yung pag-unbox ko dito. Kasi, kahit yung bubble wrap lang natin, memorable ko for me kasi SSA to eh. Shit. Nabili ko to sa halagang 1 Tapos, free shipping na. Pinilitan ko talaga yung mga bill na free shipping na lang. Kasi diba? And yeah, fortunately, pumayag siya. Yan, excited ako. Nakita ko na siya, guys. Nakikita ko na. Nakita ko siya. Nakita ko na siya. Ganda.
Ganda! Ako, kasi tawa ka na. Ako na. Ako na. Guys, I'm so happy. Ang dali natin siya sa pagkakasunod. So guys, nabuksan ko na siya sa gilid pa. And another plastic po, yes. No. Wala lang yan. Ito. So, ito na siya. Wee! Guys, this is so good. Mababasa ko na yung special chapter. Guys, this is real. Ang ganda guys. Ang ganda. Sobra. Yun lang. So, yun lang guys. Binili ko na siya sa pagkaka-plastic. Yun lang. May masaya na naman bata. Yun lang ba? Bye.